So far tong gulong natin na kinabit natin hindi man, ay tragis. Ang laki ng pako ah. Pag tinanggal ko kaya yan, sasabog kaya yan. Sana maano lang. Ay parang ang lalim ah. Ito parang baka mamaya sumabog. Ayan oh. Biglang sumabog. Guys, good morning. Babalik ang Lakay Tracker. Kagabi nakapag ano tayo, nakatawid tayo ng border. Nag-drive pa ako from border hanggang 3 oras. Dito tayo ngayon sa Flying J Water. Ayun to. Ayan. Driver, tutulog pa. Kape muna tayo guys. Pagkatapos nito, mag pre-trip na ako. Tapos larga na tayo para maaga tayo sa pick up. Sakali man na maludan nila tayo agad. Salamat. Yan. Kape guys. Alright guys, tara, pre-trip na tayo para makapagsimula na tayo. Ayan. So, sine-check natin mga ilaw ni Cordapia ulit. So far, wala tayong nagiging problema kay Cordapia sa mga previous video vlog natin. Hindi tayo tinitenga, hindi tayo napupull over. Matagal na yung huli nating pull over. Doon pa yun sa, dyan sa madadaanan natin pag-uwi natin, sa Boners Ferry, Timbangan. Pre-trip lang. At marumi talaga ang truck kasi slashing ngayon. Pero magpapahugas din tayo. Hindi pwedeng hindi natin pahugasan ang ating mahal na Cordax yan. So far tong gulong natin na kinabit natin hindi man, ay tragis. Ang laki ng gulong ah. Ay ang laki ng buta pako ah. Tinanggal ko kaya yan, sasabog kaya yan. Kukuha nga ako ng pambira. Kita mo kapag talagang inaalat naman tayo, no? At saka isa pa ibig ko sabihin nakita natin nag pre-trip tayo guys. At least nakita natin kung may problema ang natin. Grabe, laki ng pag tinanggal ko ito, mabutas kaya ito? Sana naman hindi, kasi ang kapal ng Tridip, kinain ng tridip Ang taas pa ng tridip niya ayan guys hindi matanggal talaga ito sa kamay. Grabe. Pako to guys. Baka pag tinanggal ko to, diretso doon Sasabog kaya ito pag tinanggal ko. Baka biglang sumabog, no? Wala akong magagawa. Kailangan ko tanggalin yan guys. Dandahanin ko lang ang pagtanggal. Ba yan? Ay, ano ba yan? Sana maano lang. Ay, parang ang lalim Ito parang baka mamaya sumabog.
Ayan oh. Biglang sumabog. Sumabog dito. At least dito pa lang. Kung sumabog, magpapalit tayo gulong. Ito pa, ang lalim. Sana hindi inabot, Lord. Sana hindi niya inabot yung sa ilalim. Uy. Oh. Grabe, kung hindi mataas yung thread dip nito. Ano? Wala, stick hanggang dito yung pumasok oh. Wow! Ang laki oh. Paano ko? Kung hindi yung mataas ang thread, kung hindi mataas, kida mo, ganito kataas yung thread dip. Oh. Yun yung pumasok. Siyempre, nasa ilalim pa. Malayo pa. Malayo pa. Buti na lang. Kuha nga ako tubig, tapos anuhan ko, buhusan ko ng tubig, kotay tubig. Laki. Walang hiya. Talagang tornilyo eh. Oo. Tornilyo ito. Plastic. Ano natin, baka mamaya eh pag to sumingaw. Ito guys ha, ito dito galing ito. Ito napakalaking ito. Ayan natin. Buhusan natin ng ano. Pag sumingaw yan, kita nyo, pag sumingaw yan, pumasok sa loob. Wala ako baras bus na niyo. Kasi na ako baras bus na. Awan baras bus na. Hindi siya umabot. Buti na lang siguro dahil empty pa ako, wala pa tayong laman. Kasi kung may laman na tayo, tapos sabog talaga yan. Kasi mabigat ang drifter natin eh. Alright, but anyway, tara. Guys, tuloy natin ang pre-trip natin sa unit. Buti na lang kamo nakita ko bago tayo mag-reload, kasi kapag hindi madadaganan yun na mabigat, kasi magkakalot tayo, magiging mabigat ang natin, ang drive tayo natin, yari tayo magkaganon. So, ilaw okay na yung ginawa ko guys. Salamat naman. Salamat sa mga nagpapayo sa akin paggawa ko ng pag-aayos ko, pag-DIY ko. Salamat sa inyo. At least kahit paano naayos natin. Ayan kaya pala ng Lakay Tracker din kahit paano mag-DIY ng simpleng bagay. So mga ganung bagay. Tapos kapag pinaano mo pa sa sa manggagawa yan, ay naku po, isang oras, minimum na naman ng mga 600 yan. Ito gulong ng trailer, pudpud na, kalbo na dito. Napapalitan na siguro nila yan. Asset naman ng torque to, kaya wala tayong problema. Pero siyempre i-report natin pagka hindi maayos. Pre-trip. Ayan, ayos, properly inflated yung mga airbag nya, at nakahang ng maayos ito. Yan, para hindi siya nagra-rub. Alright guys, lights sa taas, sa baba. Alright, tuloy natin ang pre-trip guys.
kalahati, ayos pa. So tignan ulit natin dito sa gulong natin. Pasalamat na lang ako talaga, mataas pa thread depth ng gulong ko. Kasi kung hindi, talagang pinasok talaga niya yun, butas na talaga tong gulong na to. Ayun ang tinitignan natin, baka mamaya may nasiksikan na ano eh. Ano lang ito? Matatanggal din niya. Bato lang niya. Start ko na to para ma-pre-cold na natin. Alright. Alright guys, so far wala tayong nakitang hindi maganda sa truck natin. Marumi nga lang si Cordapia. Wala na tayong magagawa dyan. Okay, anyway guys, tara, let's go. Pick up na tayo para makabalik na agad tayo ng Canada ngayon. Alright guys, let's go. Meron pa tayong 2 oras driving mula dito hanggang dun. Ng hapon pa naman ang aking delivery. I mean pick up. Bandang alas 5, oras pa lang dito, 30 pa lang. Pero guys, kapag magkano ako doon, mag-ano ako, mag-10 hour sa break na ako. At least kahit ano, makuha ko na naman yung 10 oras na off duty. Bigyan na naman niya ako ng full hours. Ayos na yun. Sana lang buhay niya para sa ganun magkaroon siya ng sariling bahay na, para kaysa yun namumupahan siya, kukuha niya yung atin niya dyan. Siyempre bilang magulang naman, kung ano yung achievement ng anak natin tayo yung number 1 na matutuwa dyan siyempre pang magulang na hindi matutuwa sa achievement ng anak. Tawag doon, meron siyang advice na maganda. Sabi niya sa akin, ipipilit na naman niya kasi si Jay. Sabi ko, huwag mo kasi andyan ka na hindi nila ipipilit yun. Sabi ko lang ganyan. Tsaka ikaw naman ang bibili. Katawagan mo lang siya, advice siya. Yung kaya nga tinawagan niya. Kasi sinasabihan ko naman ang bibili. Kaya nga sabi ko sa kanya, kung talagang kukuha ka talaga ng at approve ka sa bangko ng bahay, sabi ko, kung talagang approve siya sa CIBC, kahit basta dumaan siya sa dumaan siya sa talagang paperworks na approve at binigyan na niya lahat yung mga kanyang mga tipo, yung mga income source para ma-approve siya ng bahay. Kahit sa ang bangko na yan, approve na siya, dapat sana siya niyan. Pero kung hindi pa siya nagpasa ng kanyang tipor or kung hanggang over the phone pa, wala pang papers na iniran ng bangko, ay mukhang malabo talaga yan. Ganon din yan sa Okay lang naman na yung ginawa ng robot, pero dapat sana doon niya pinapase sa income ng 2024 o kung i-estimated lang niya para lang talagang ma-approve. Pero na walang ganun, hindi naman to Pilipinas na masasabihin mo lang ang kailangan niya pa rin sabihin yung kaya tingin ko, sabi ko sa isip, hindi ko naman nininegative, pero
maganda yung baka siya mismo nakakaalam kung magkano yung income niya ngayong 2025. Wala pa ngayon, kaya hindi niya dapat mataliin. Kaya yung ang hirap ng tawag. Hindi mo nga maintindihan ito pag napaka-impulsive pang desisyon eh. Tawag dito, tawag doon. Kapag kaganyan, talagang may mga broker's fee. Sabi nga yan sa akin, I learned my lesson mo. Kasi sabi ko sa kanya next time, do not just trust your phone. You need to go with the phone or try to go with the bank in person and it's easier to you to communicate. Oh, tsaka isa pa, para iwas ka rin sa fraud. Sabi ko sa kanya, tapos sabi sa kanya, sabihin sa akin na Kapag kamalakihan na yan, lesson mo. kapag kamalakihan na yan, Oo, sabi ko, buying a house is not just you just buying a clothes out there. o kaya kotse ka mo, sa kotse talagang pag pumunta ka lang doon, may ilalabas mo na ngayong araw na to, pwede mo pang gawin ganun eh. Pero yung bahay, wag. You are sharing your personal account, your personal information, how can you trust it ako? Oo. Sinasabi kasi doon sa IBC, US yung mga 26. ganyan timer na gagamitin lang yung pangalan ng Oo. institution para mag-trust ka. Pero yung nakausap naman niya, tingin ko hindi. Kasi nung hinihingi niya na mag-appointing, sabi ko, sabihin mo doon sa nakausap mo, na i-forward ka sa Lila. Ngayon, nag-reply daw sa kanya na kinukontak na niya yung Lila, wala daw sumasagot. Leila William, wala daw sumasagot. Leila si IBC. Oo, sabi ko kasi, sabi mo dun sa kausap ko na forward ka ng Lila, doon ko na lang kunin yung information na na-approve ka. Tapos, yun ang sabi nung kausap niya. Kaso nga lang hindi na makontak. Ay, hindi rin niya makontak yung lalaking, nag-reply lang na natawagan siya, pero hindi naman tumawag. Ginawa niya, naghanap na naman sa online. Sabi ko nga sa kanya, kapag hindi, Be patient. malinaw ang sinasabi ko sa kanya, kapag hindi mag-reply ito sa IBC, puntahan natin. Kaya nung sinabi niya sa akin na na-stress na ako mami kasi may tinawagan ako, pero sabi ko, bakit ka ba nagmamadali? Di ba sabi ko sa'yo, pupuntahan natin? Ayun nga. Ngayon, nung sinabi ko, i-drive ko siya, ayaw naman niya dahil sasakit pala ang ulo niya eh. Sabi ko sa kanya, okay, sabi, ikaw na lang pumunta kung may time ka. Tapos yun nga, kahapon, hindi na siya sabi ko, mag-stick ka na lang dyan sa taong kausap mo. Sabi ko, total pumayag naman. Isip ko, total, okay naman sa'yo yung leaders na nasa kaya sinabihan ko na lang siya na you stick the call. Sabi ko na gano'n, never mind ko na si IPC. Simula na, hindi na siya nag-reply. Oh, at tapos kapag ka magsabi sa'yo, don't just give money through kung ano man ang ano, hindi mo alam yan. Baka mamaya, magbigay ka na sa amin ng ganito, wag ka muna magbigay ng ganyan. Pagka yung time ng possession na. Oo, kasama na yun yung broker's fee kasi hindi na strong yung income niya. Hindi, ibig ko sabihin, baka mamaya, kapag kausap na naman niya sa online, baka mamaya humingi na yung kanyang, kung sino yung kausap niya ng pera, ay wag, pagsabay-sabayin na lang yan sa time of possession o ano man yun. Humingi na siya ng mga advice sa akin, hindi na lang siya nakikinig. Sabi ko sa kanya, ang hilig pang makipag-communicate sa phone. Oh. You're buying a house, not just like something. Sabi ko ng gano'n. Sabi niya, I learned my lesson, mom. Anong learn and lesson? Kailan niya sinabi? Nung sa araw, nung sa gabi. Kasi nga sinabihan ko sa kanya, next time, marami namang bangko dito. Pupunta ka na lang ng bangko. Do not just trust in the phone. Huwag kasi masyadong nagmamadali talaga. Yan ang kanilang problema eh. Hindi porket you want it today. Hindi porket you want it today, you can have it today. Hindi yan tulad ng bumili ka lang ng tsinelas, sapatos din sa supermarket eh, sa mall eh. Nung Lunes nandito
papasok na daw siya sa university. Tinulungan. Nag-enroll. Guys, ito na tayo sa pipikapan namin. Nagkasabay kami ni Boss Kalakyan Trucker. Yan nga sinasabi ko sa'yo. Hindi naman siya kagandahan yung Forlander. Teka nga, patayin ko yung truck. Magkano sa niya? 200 po? 300 ano yan pare? 305. Kasama na pakabit yan. Sabi ko sa'yo, kita mo, magsi 6 months na yan, pero parang halos wala. Doon ka nalang magkumuha ng ano. Bakit papapalit ka na ba ng gulong mo? Kailan? Wala na. Kung Ito nga ako, tingnan mo, yung isa medyo ano na to. Kailan ba ang susunod mong safety? Hindi, itong mga to pwede pa ang gaganda pa Hindi ito makapal pa rin ito, ayos pa yan. Pwede pa yan. Huwag mo na yung vlog yan. Hindi, alam naman ng tao, ikaw naman Guys Kalakyan Truckeran dito kasama natin. Kumusta ang mga manok natin? Ayun. Tagal lang hindi nakita itong kumpare ko na to Asan yung sinasabi mo may diferensya na? Asan yung kapag magpalit ka? Saan? Nang ano? Yung sinasabi mong gulong mo? Hindi, ayos pa yun. Hindi, sabi mo may papalit ka Ay, nakita ko yung gulong mo bago di Hindi, kung magpapalit ka rin lang ng gulong mo 300 ba yun, kasama nakabit? 305, mumurahin lang yan pare. Kahit isang taon mo lang magamit yan. Kaysa naman yung Michelin, magkano Michelin ba? Ayun lang. Di ba? Ang Michelin nasa 800 ang isa. Maganda. Pare, bayad mo na. Hindi pa, wala nga tayong pambayad din. Yes, walang pambayad. Bumibiyahe alam ano naman. Nagkasabay kami guys. Pag mag-check-in ka na ba? Mamaya kasi 15 minutes pa yun. Kailan ang delivery mo? Napakatagal pa nga. Kailan? Atos. Ilang ano ka ba? Ilang pick up ka ba? Ay, ilang delivery drop ka ba? 3. Dapat bukas ng gabi, naroon na ako Parehas tayo naroon na ako. Bukas ng gabi. Kailan deliver mo? Ako uno. Buti ka pa. Wala rin, hindi ko rin. Kailan ka pa umalis? Umalis ako 16 hanggang ngayon, hindi pa ako nakakauwi. Ayos. Kumusta? Kumusta ang buhay natin? Kumusta ang mga manok? Ay, kung makukuha lang ito, kung madideliver ko sana ito ng 28 kota. Wala. Wala. Kotad ko. Kahit mo, buti pa to kota ako. Wala, hindi ako kumota Mabuti ka nga dito sa loob mo na ito. Magkano kita mo dito? Akala naman tatanungin na naman ako magkano kita ko, parehas lang naman tayo Ako, per miles, huwag mo na ibablog yun. Baka makakita pa ni Doris. Bakit iba-vlog? Ikaw lang naman ang nagsasabi ng magkano ang kinikita. Ikaw talaga. Bakit iba ito Hindi, yan na lang yung nag-iisa ko na Michelin ko. Yan na lang nag-iisa. Dapat sa loob mo na pinalagay para pare-parehas tingnan. Diyan na, para mas matibay sabi nila Pare, mas makauna ka siguro matapos sa truck mo. Wala. Nung wala, mas nauna kayo naging owner operator Para sabihin mong papasok na ba tayo? Mag-check-in na ba tayo? Kumain ka na ba? May kanin ako dyan. Guys, mag-check-in na kami. Magko-convoy ba tayo? Hindi ka ba mag-adjust ng truck mo muna? Anong i-adjust? I-adjust mo muna at habang andito ko. Hindi, yung tandem. Ayan guys, mag-check-in na lang muna daw kami ni Boss Kalakyan Trucker. Kunin ko lang yung tubigan. Alright guys, yan. Nakapag-check-in na kami parehas ni Kalakyan Trucker, kaso nga lang hindi pa siya binigyan ng door gawa nga ng ang kanyang appointment is alas 6 pa. Pare, i-adjust natin trailer mo kasi hindi mo ina-adjust dito. Ano lang yan?
ikaw na bahala. Gusto ko sa'yo eh. Mag-convoy ba tayo? Okay mo lang. Bagay na bagay mo eh. Bago. Bagong pagawa daw yung kanyang turbo. Oras naman para magpalit ng gulong. Ngayon talaga ito ang gagawin. Yan. So andito sana dito rin natin may adjust mamaya. Sihilain natin all the way to the back. Han. Buksan ko na tapos atras tayo sa door. Door 19 daw mga lude. Okay, mauna na ako kay Salakyan Trapper. Mag-park doon. Aalis pa dapat sana siya eh. Kaso ba't ka pa aalis? Hindi naman nila alam. Kasi bawal dito mag-stay eh. Maaga pa kasi guys. Oras pa lang ba? Alas 11 pa lang dito sa cellphone ko eh. Alas 11 pa lang ang oras eh. Ang appointment niya alas 6 eh. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itong oras pa. Ako naman alas 5 ang appointment ko. At binigyan niya ako ng door. Pero susunod na rin yan. Baka Turn left, then take the second left. tabi ko rin yan mamaya dito sa door 19. Natin to. Sigurado. Tapos unhook natin. Okay. Guys, yan. Pa tayo. Okay. Grabe ka dungis ng truck. Grabe ka dungis ni Cordapia. Ayan. Check natin ulit. Baka mamaya eh meron pa akong na-miss na malaking tornilyo dyan, upa ako.
far guys, wala. At least, dyan na lang muna yan. Bahala na sila kung kailan tayo luludan. Basta hanggang alas 5 naman yan. Tapos iangat ko na ito guys. Iangat ko na ito. Okay guys, tapos pupunta ako sa loob, kunin ko yung papel. Ayan, si Boss Relan, nandyan pala. Nandyan na pala. Tawagan ko na lang siya mamaya. Huwag na natin disturbohin kasi nagpapahinga yung tao. Ay, tawagan ko na lang siya mamaya sa telepono. Tara, punta tayo sa loob. Tanong tayo. Tapos na pa tayo. Alright guys, yan. Ayan, nandito na yung papel oh. Loaded na ako. Ay, lumabas si Boss Relan. Ayaw niyang ipa-vlog ito pagka may problema ang truck niya eh. Oh! Loaded na ako, balis na ako pare. Linulugan ka pa lang? Nilakaw. Kapitan na lang tayo dyan. Pare, parang bagong pintura oh. Sino pinturaan mo? Ano? Yan yung electric mo pintura. Ano? Kita na lang tayo. Okay. Uy, wala kalakasan. Guys, tara. Pwede naman natin, susunod na lang siya. Kasi mamaya pa yan ang appointment niya. Alas 6 pa yung appointment niya eh. Ako alas 5. Maaga ako eh. Ayun na si Bossing. Na-unlock na siguro niya yan. Okay. So, yan. Isang ano nito. Tapos kuha ko ng silk ko doon. So bali dalawang silk ang ilalagay natin guys. Karoon ko na para may padala ko sa dispatch ko. Ako doon. Sarado natin doon. Tag test. Produin natin kumapit. Yun. Isa pa. Yun. Kapit, kapit. Okay guys, ito. So dito yung ano natin, ibalik natin doon kung saan natin ano. Saan yung namarkahan ko ito. Babalik ko rin dito. Okay. Sabay sarado ito. Hindi nila inilagay yung ano.
ilagay natin ito para siguradong walang problema. Hindi matutumba. Para kahit na duman tayo dyan sa Highway 97 eh, hindi tayo matumbaan ng pangarga. Ayan, okay na yan. Hindi magaan, hindi yan mabigat, magaan lang yan. Okay. Tapos lagyan natin ng sealed. Pagsamahin ko na rito para minsan lang ang putulan. Yun. Yan. Ganyan lang kasimple. Para minsanan sabay mag-adjust na tayo. Tignan natin dito kung yung pin, lubog yung pin. Yung isa lang dito sa kabila. Yung kabila kasi ano, ito, kunin ko yung martilyo ko. Martilyoin natin. Oops. Kalahati. Maglalagay tayo dyan sa ano, yan sa Wasco, Oregon. 34 continuous, 37, ayos. Where's my martilyo? Yan. Pag mamartilyohin natin, nai-stuck lang siya eh. Anong problema yan? Oh, isang pukpukan lang. Nalo. Tapos adjust natin. Alright, sakto. Andito yung ano natin. Andito rin yung minarkan natin kung saan kaganina. Okay na yan, tama na yan. Importante hindi tayo sumobra. Okay lang yung gauge niya, nasa 60 lang. Magaan kasi itong pangarga na to eh. Ay wala akong problema. I-atras ko na lang para pasok doon. So dapat 40 to. Ito, hindi dapat sumobra. Yan, tama lang. Atras ko lang guys. Yun. Kumagat na. Double check natin. Alright guys, yan. Double check, triple check para make sure. Loaded na naman tayo. Tapos na naman ang problema sa pagluluto. Ayan, okay na. Ayan, pasok na yung pin. Ikutan muna natin, isang ikot na lang. Alright guys, yan. Alright guys, yun. So paano? Putulin na natin ang vlog natin. Thank you for watching guys, no? Mag-iingat kayo lagi. Kita-kita tayo sa Canada na siguro ito. Magta-travel ako ngayon hanggang sa Tamarin ako. Tapos bukas buong driving. Tapos bukas 28. Tapos sa uno ko pa ito di-deliver ng hapon eh. Maraming pagkakataon pa. Guys, thank you for watching. Mag-iingat kayo lagi. I love you all. Peace out guys. Bye bye. Lakai Tracker.